Another day of my life as a muchacha napadpad sa Dubai. Ah, grabe sa dugsundog na pag-intro sa iyang idol. For today's video, day, naguluhan talaga ako dito sa paglagay ng damit nitong kutsun ba kasi makakapal naman yan. Ang bigat pa. Nahirapan talaga ako dyan ba sa paglagay. Talagang nalilibog. Nalilibog na ako. O anong gagawin? Ginamitan ko pa yan ng paa para lang pumasok. Kasi ang hirap. Naubos talaga ang energy ko dyan ba. Ayan, ba't ko pa kasi nilabhan-labhan pa itong mga kanahan na ito. Mahirap pala. First time ko sa inalaban ito parang mga 5 taon. 5 years na rin ata itong walang laba, itong kutson ni sopa na ito ba kasi pinaano lang naman ito dati ni nanay ko ba, pinalinis sa tagalinis ng mga carpet saka sopa. Pero kalaunan, nagyelo na, madumi na tingnan. Kasi ang aso dito din, pumakyat din dito yung aso, tapos sila din dito nagkakape, natatapon yung kape sa sopa. Kaya ang dumi na, naging yelo na. Ang dami pang dumikit na mga balahibo ng aso. Kaya kailangan naisipan ko na lang labhan kasi para matuwa naman yung nanay natin ba. Kasi 2 buwan. 2 buwan umuwi si nanay, tapos wala tayong nagawang magandang trabaho. Ay, kaya dapat magsipag-sipag din tayo ba para sabihin may nagawa tayo habang wala sila. Kunyari sipag-sipag, diba? Secret weapon natin yung mga paa para mabilis lang siyang mag-close na ganyan yung zipper ba. Kailangan madiskarte ka dito, tsaka yung may initiative ka para mabilis yung trabaho mo. Tsaka talon-talon para ka lang trampoline. Ayun yung busing namin, patulog-tulog lang yung big boss namin dyan. Lapit na kaming nagpalitan ng mukha. Mukhang ako na yata yung mukhang aso. Kaming dalawa lang dito na iwan Matagal-tagal na na-bored na kami. Ayan, nagkaipit-ipit na ako dito. Kaipit-ipit na. Nahirapan ako dyan kasi sikip. Kailangan mo talagang bunuin. Bunuin talaga yung kutso na yan kasi mahirap ipasok. Sikip, diba? Nahihirapan tuloy talaga ako. Ba't pa kasi suot pa ako suot ko pa yung damit na ganyan nakasulat naman sa likod active life. Hindi naman ako active dyan. Hirap na hirap pa nga ako dyan pagod na pagod pa ako. Naubos talaga yung energy ko. Siyempre, apak-apakan yan para mag-flat ba? Diba? Mag-form yung yung kutson. Maayos. At siyempre, hindi pa tapos yan. Marami pa yan. Marami pang bubunuing mga kutson, unan na mga ganyan. Pinagpawisan ako ng maraming simot kahit naka-aircon yung bahay. Kailangan sutok-sutokin yan, di ba? Bugbugin mo matapos na ang lahat. At syempre, titigil tayo para umatse. Pero kaya pa rin naman, nakakaraos pa rin naman tayo sa buhay kahit na mutsatsa lang tayo dito sa sa Middle East. Trabaho yan kaya pagtitiisan natin, marami tayong pinag-aaral. May pinag-aaral tayo, kaya tiis-tiis tayo, sakripisyo kasi gusto rin naman natin tumulong sa mga magulang natin kasi matatanda na sila. Kailangan na rin nila ng assistance, diba? Para hindi na rin sila mahirapan. Yan, patapos na ko. Thank you for watching. Maganda na, Bye!